Hello dear viewers! So for this reaction video, let's watch the dance practice of Stell's Room. Kareact na din ako sa music video ng Room. So, yung music video very hot, then parang mixed emotion yung naramdaman ko eh. Lahat siguro ng berries, yung mga 18 mixed emotion. Mayroong nainggit, may nagselos, may nagtampo, ganun, maging proud. Tingnan naman natin yung dance practice kasi yung mga dance steps very sexy. Diba? Tingnan natin ng buong choreo ng Room. Pumasok din siya sa dance practice. Parang may reenactment to eh. Parang may halong acting. Sino sumisigaw? May dumi yung floor. Oh! Parang pumayat si Stell. Wow. Siya pala yung babae sa music video. Ito na yung moment na nagselos na yung mga berries. Wow, body talaga. Ito na. Last break, ito yung sinayaw nilang tatlo. Ni Paula, ni Justin. Bakit pinakita yung orasan? Akala ko may, yun, may meaning. Oh no! Behave, sabi ni Stan. Talaga eh, more on body rolling. Sila palang lahat. Silang 5 pala yung kay Stella eh. Stel, wag naman pa lip bite dyan. Grabe yung stamina nyo dyan eh. Sige. Sana all upuan. Oh. That's break eh. Malakas na ba talaga yung arms mo dyan eh? Kaya na niya si Pablo ng ganyan eh. Ito yung part talaga yung ito yung pinaka main na choreo. Very clean, no? Yung mga steps. Ay, may ganun pa talaga sa dulo. Overall, yung choreography para sa akin, very neat. Then, synchronized. Tapos, creative. May mga moment na may mga creative dance steps doon with the chair. Then, more on, siya eh, parang body rolling, then touching, dito, and sa hand movement, ganon. Simple lang siya.
and not very complicated. Then, yung mga steps, ano din eh, may inulit-ulit din na that steps eh. No, very ano to eh, very different side of style talaga. Ano na to, song at saka yung dance choreo nito. May sexy dance with may partner na mga girls na napagulat sa mga 18. So that's it guys for this reaction video to Stell's room dance practice. So let's see you guys in my next reaction video. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. See you guys next time. Bye!